What is up, guys? Today is another day and tomorrow is another day. Today is a new day, tomorrow is another day. Ganyan na yung kataga ko ngayon. Okay, so, for today's video, may isi-share na ako sa inyo. Okay, bale, 5 products lang to. May isi-share ko sa inyo. Which is, binili ko sa Shopee as a birthday gift for myself. Okay. Ayan. From Sace Lady. Hey, Sace Lady. Okay, una kong ipapakita sa inyo itong color corrector nila. Wala talaga akong color corrector. Tumiting kasi ako ng palette, isang palette ng color corrector. As in, yun nandun ang lahat for yung medyo ma-orange na red. Tapos ito, bali ito na lang kasi since acne prone ako, madami akong yung ganyan, yung mga pimple marks, ganyan. Kakailanganin ko din to in the near future. Alam ko, nararamdaman ko yun. Tsaka mura siya. I forgot how much, pero siguro nasa around 43 pesos. Ito ang dalawa nilang blush. Ito, matte. Yan, itong matte. Ito may shimmer. Number 1 yung matte. Number 2 yung may shimmer. Ito pink. Ito medyo pink. Okay, so this is number 1. Ba't hindi makita sa akin? Ayaw na magpumukas. Okay, finally. Number 2. Parang hindi siya nakikita sa akin. Okay, so this is number 1 and this is number 2. Price range, mga nasa 50 plus. And tingnan niyo yung box. Nakita na ko sa box. Ayusin natin yung gitna. Nakita na ko sa box niya, oh. Color gold. Pero magkaiba siya ng font. Pero yung mismong store ng Sace Lady yung binilhan ko. Pero ang cute lang kasi ito mo. Color gold. Next, yung concealer nila. Pro Long Wear Concealer. Full coverage, smooth, radiant. Shade number 1. Actually, gamit ko siya ngayon. Ang ganda-ganda. Kita. Okay. Maganda siya. Full coverage nga siya. I mean, you know, it's full coverage. Ganda naman siya. OMG guys, nasira yung sa tripod ko. So, front cam lang ng camera yung gamit ko and I'm gonna cry. Char. So, bali yan. Yan, hindi nakita. Ang pangit na. So, bali, basta maganda naman yung foundation. Yung concealer nila, full coverage naman talaga. Ang ingay ni mama. Full coverage and yeah. Wala naman ako masasabi sa kanya kasi yun yung gamit ko ngayon. As in talagang natakpan niya yung ganito ko. Na-highlight niya. Nandiyan ako naglagay kanina. Okay, balik na natin siya. Last but not the least, at ang pinaka-excited akong i-share. Okay, ulitin ko ha. Last but not the least, ang pinaka-gusto kong i-share sa inyo, yung kanilang tinted. Tamo, ayaw. Yan, hindi na mag-focus. Ang kanilang tinted brow gel. So, sabi nila ito ay smudge-proof, long-lasting, and waterproof. Bali, ito yung gamit ko ngayon. Babe, may kasama siyang ganito. Mixing palette. So, I got the shade number 2. And ganito siya. Ganitong kulay niya. Parang hindi ko mapantay yung kilay ko pag pero siguro naninibago ako. Sobrang smooth niyang ilagay.
So, syempre, tinatry kong gamitin yung mixing palette. Sayang naman. Pero, ito na mo, iba ayaw mag-focus. Sobrang dami niya. As in, hindi pa to isang pump. Siguro mga nasa 1/4. Legit. Nasa 1/4 na pump lang. Tapos, sobrang dami niya. Kaya talagang yung gantong kaliit. Yan, gantong kaliit. Yan, oh. Gantong kaliit. Tipid naman siya. Hindi ka nalugi. I got this for 120 pesos. Pero kasama na siyang mixing palette at dalawang brush. At diba ayaw mag-focus? Ayan. O nga pala. Yung concealer, di ko napakita. I'm too excited to share with you the concealer itself. Super nice ng packaging. As you can see, may gold na naman siya. Tapos kapag binuksan mo, gold din to. At yun, ganun lang kaikli yung gusto kong i-share sa inyo kasi gusto ko lang talagang sabihin yung binili ko sa Sace Lady. Kasi masyado ding matunog ang Sace Lady. Sobrang mura pero madami nagsasabing sobrang worth it daw i-try. And ako, kasi na-try ko na siya. Maganda naman. Lalo na dito sa blush, natutuwa ako kasi dalawang ganun ko lang ng brush. Dalawang dip ko lang ng brush. Sobrang dami na. Sin puputok na yung pisngi mo para ka ng binugbog ganun. So far, sobrang satisfied ako. Bale, ang itatry ko na lang yung color corrector kasi hindi ko talaga alam kung paano gumamit ng color corrector. Pero itatry ko kapag nag-practice akong takpan natin, tanggatan natin. Titignan natin kung matatakpan niya ba talaga. And that's it for our video. Kahit nasira yung aking tripod. Ayan. Lumubog. Yung yan kita nyo ba? Lubog na to. Yan. Dalawa kasi yung tripod ko. Isang itong malaking to. Tsaka yung isa yung maliit lang. Yung ganito. Ito yung parang clip nung isa. Hindi kasya yung phone ko. Hindi niya maklip ng ayos. Hindi siya mabanat kaya hindi ko malagay yung phone ko. So, tinapon ko. Tapos ito naman, kakalubog lang nung ito, yung malambot, yung parang sponge. So, wala na akong magagamit. May tripod ako pero wala akong lagayan. I don't know what to do anymore. #depressed. Charot, sige na, bye-bye na.